umaga, gagawa tayo ng lasagna. Okay, so ito yung mga ingredients na gagamitin natin ngayon. Natin yung ating meat sauce. So, pinapainit na natin dito yung ating oil. Susunod na natin ilagay yung ating onions at saka garlic. Okay, so until fragrant lang ulit tayo dito. And after nun, susunod na tayo sa ating next step. Lagyan na natin yung ating 1/4 ground beef at saka 1/4 ground pork. Hayaan lang natin sila maluto hanggang maging brown-brown na sila. Brown-brown na yung ating mga ground beef. Ngayon, ilalagay na natin yung lahat ng ating mga tomato. So, 1 cup ng tomato sauce. So, ito yung Filipino style kasi yun yung pinakamura. So, lagyan na rin natin ng tomato paste at saka ng crushed tomato. So, hayaan lang natin sila maluto dito. Mga ikot-ikutin lang muna natin sila. Nalo ko yung sauce. Parang kulang pala yung 1 cup. So, ginawa ko na siyang 2 cups at saka ginawa ko ng 16 ounce yung ating tomato paste. So, ngayon, lagyan na natin yung ating parsley at saka yung ating basil dito. Halu-haluin natin sila at saka isisiso natin naman sila ng sugar, Italian seasoning, at saka ng salt. Tapos, hayaan natin sila maluto ng mga 45 minutes. Ricotta. So, gagamitin natin yung 6 tablespoon ng arla. Gawa-gawaan lang natin. Egg at saka parsley. Halu-haluin lang natin ito. Ito yung magiging parang bechamel or white sauce natin sa lasagna. After almost 30 minutes, dapat 40, diba? Gutom na kami. So, after 30 minutes, okay na yung ating meat sauce. So, ngayon, i-build na natin yung ating lasagna. Okay? So, makikita nyo dito, itong pangit na itsurang ito. Ito na yung lasagna natin. Instant lasagna daw siya. No need to cook. Pero nung na-experience ko kasi siya dati, no need to cook, hindi talaga siya naluto. So, ang ginawa ko, binabadan ko na lang muna siya ng hot water kanina for 15 minutes para lang at least medyo maluto siya ng konti. Okay, so paano ba natin i-build ang ating lasagna? So, una muna ay lalagyan muna natin ng meat sauce itong ating lalagyan. Yan. Kailangan may pa-meat sauce muna tayo dito. Alright. Okay. So, ensure lang natin na evenly distributed yung ating meat sauce para hindi siya mukhang binasta na lasagna. Okay. So, siguro okay na muna itong gantong kadami. And then, afterwards, ilalagay na natin yung ating lasagna noodles. Okay. O, diba? Ang saya-saya ko. Hindi ko nalagyan ng olive oil. So, dapat pa ganito, lalagyan natin ng olive oil or oil para hindi sila magdikit-dikit. Kung hindi, ganito yung magiging itsura niya sa aking ginawa. Okay, so lagay lang natin ng lasagna. Okay, ito meron ako dito much better. Okay, so pag nakaganto na sila dito, ang sunod na natin ilalagay yung ating white sauce. So, ito yung arla cheese white sauce natin na gawa-gawaan. So, spread lang natin dito. Ensure lang natin na dapat covered yung ating noodles. Kasi nga, para maluto siya ng liquid, pag binake na natin siya maya-maya. Okay. So, sana enough yung ating arla. Kung hindi, gagawa na lang tayo ng mas marami pa. Okay, so nalagyan na natin ng ating white sauce. Ngayon, lalagyan na natin ng ating mozzarella. Okay, ito lang. Okay, mga ba ito? O, papagsabihan na naman ako ni Jambert. Di ba na ready? So, yun yung mga tips natin. Make sure natin na naka-ready na natin yung ating mga ingredients para, you know, we can save us some time. So, sprinkle lang natin ng generous amount. Kahit naka-lockdown kami dito sa Cebu at hindi na kami makakabili nito. Alright. So, generous amount lang tayo dito. And then, lalagyan din natin siya ng Parmesan. Para, kunyari, cheese na cheese. Parmesaning, parmesaning, parmesaning. And then, we will repeat the process. Lalagay ulit tayo ng meat, pasta, bechamel, cheese, at hanggang mapuno natin to. Pagawa ko ng dalawang lasagna, isang 2 layers at isang 1 layer. So, pinipreheat lang natin yung oven ngayon and then afterwards, ibibake na natin siya. So, kokobera natin ito ng aluminum foil. Ibibake natin siya for 25 minutes. Then afterwards, tatanggalin natin yung aluminum foil at ibibake naman natin siya ng 20 minutes. Okay? Let's see how our lasagna looks and tastes like. I had this crazy idea na pagpatungin ko na lang itong dalawa. Tingnan natin kung anong mangyayari sa kalokohang ginawa ko. Maluluto kaya sila ng sabay.
abangan. Consequence sa ginawa ko kanina na pinagpatong ko, anong nangyari? Nasira yung cheese sa ibabaw ng lasagna. So, binukod ko na siya. But the advantage is, since manipis lang naman yung layer nung pinatong ko sa kanya kanina, baka pwede na namin tikman muna ni Jambert. Okay, taste test. Test muna natin itong manipis na to. Baka siguro naluto na naman siya. Sabi, masarap yung sauce, in fairness, at saka yung arla cream, maganda rin siyang alternative sa ricotta cheese. Ang issue lang namin ngayon ni Jambert is itong instant lasagna natin. Siguro kaya siya na-sale, kasi hindi siya masarap. But then, tingnan natin dun sa isang niluto natin ng 25 to 20 minutes kung baka nag-iba yung lasa ng kanyang pasta. But then again, so yun, ubusin na lang natin to, and then, kakain na tayo ng totoo mamaya. Ito na siya. Pakalmahin ko lang siya ng konti kasi medyo mainit. And then, init muna natin yung leftover na KFC chicken natin para may katerno yung ating lasagna. Ang ating finished product, ang ating lasagna. Happy eating!